Ha? Nakamatay na rin. Karong ka na ba? Luto na ako sa video. Luto. Nalamig ko dahil. Matutuo na po dahil. Sabi ko. Ito na pwede mo ka. Umuti. Buka. Mukhang madali lang pala ang trabaho niyo sa club. Oo na. May nakita ka rin yung anumang leads. Ano ba kasi kailangan? Init. Mga chino. Hindi mo sumina sa international drug dealer. Atensya na. Paano kung ganito ba yan? Hayaan mo na natin may review ng mamalit detective dyan shit. Tapos saka natin siya itawag bukas para makuha ng dagdag ng bayan. Hindi mo tayo tatakbuhan yan. Ano sa kanya? Dito naman. Walang ebidensya rito ng pagtutkok sa drug dealer. Kaya alam natin hawakan ng Department Against Corruption ng nightclub, ha? Ayaw ka ba doon? Nakikira ba ito? Sige na. Sige. Halos magkapatid na tayo. Nabig ko na lang ng mga kaya ko para tulungan ka. Pero, kailangan mo maganda ito. Gamay naman ni Kay. Wala ka sa luwan. Sino ka? Sabiat. Barbecue. Yun ka nga ka na ako. Uwang kaya itong punang. Sorry. Kaya ako sobre. Wala na mo sa guli ko. Why? Kasi mga bisin hatag biko no? Sa hirap ko. Sa gula mo. Tawag! Yung lang na, daghan naman na. Mga bisin hatag biko dahil. Chudi Jane. Ting! Sana all. Matag always na ka na ko ano yung Bernie Santo kay parang mga hatag dahil biko. Gigil mo ka. Mga biko dahil. Pwede mo ko kamuti. Ha? Nakamatay na rin. Luto kaya yun! Karong ka na ba? Luto na ako sa video. Luto. Nalamig ko dahil. Matutuo na po dahil. Sabi ko. Ito na pwede mo ka. Umuti. Buka. Bawal maligo. Bilat no. Sorry na. Dami ng biko. Lagi, di full video. Dami ng biko basta hinatag niya. Dito mo rin yun. Ha? Pwede na lang eh. Sige, kung agom dahil. Ano ang labas no? Video mo ito. Arti, uy. Unsa? Asa mo man tumtum magutang ay muna umaot ka ay. Ayan sila tumtumon daw yun. Nasas. Nagsugpang may kugbuhat din akong suwa. O dumaan. Ang taong tumtumon yung naong dahil. Daw. Yung naong ni mo, muna tumtum tibuok. Ako diba? Ako kay ilong nga. Gawa, nakita ko ilong. Hapit na to. Buta na sari, oh. Silang hari, bijuk kita. Dami kami bijuk kita hari. Ako kami humang hubog. Nakita lang ito. Karon? Yeah. Hindi na hari ba? Bijuk kita na sila. Nag-ani sila yun. Kaya ko tinadaba. Bawal na mag-ani ron. Holiday. Tama. Kaya ko dun. Doon na Julita. Saka ilang hari malamig. Basag. Pag yung mic. Kaya, bijuk kayo sa inyo. Bijuk ko sa inyo dyan. Nami mic. Ha? Hindi ko laban eh. Buwan ko timukanta ko. Sa inyo ba? Kakanta. Wow. Padang ito sa mama. Sinya, ano mo yung ari ako mabidjuk mo. Stand ka. Ha? Stand ka. Pantaya. Joke ka dahil. Okay kayo. Asa ka dahil? Salamat sa Biko dahil. Sinakot pa na pa sunod. Biko, bot-bot. Baro na ba? Sudah. Sama mo din. Gusto lang si Kara. May ka lang ka. Ano lang ay, sambil mo ah. Ano yung mga sago-sago? Colorful. Hansa ay, sa kakuan. Gandog.
Yawa ko lami kay dakan magluto ng sabon. Wag sinuag. Okay. Luto ng sabon. Sa mga silingan karon mga bisik mo. Kasi bisik konday. May kani katagaan na yung hindi ko matagay. So, inyo mga hinatag ra. Pero ito nagbiko mo, di ba? Dito May man nila pinagdito mo? libit ganina. Unya. Ingon man si libit niya. Kuan daw. Wala na po daw sila. Ano tawag na pilit mo na bituan lang ako sa gagantang. Dito nga po sila libit. Muna. Bili na kayo ng count. Nga ni, tamis kayo. Biko. Nya ang pilit ba alang libit kay dili jud as in pure nga pilit. Isa gula na. Ang mga ito, di kayo sa pilit na. Bilay mo pala isya. Okay. Magnay bugas. Pero kung sila ni kuan. Best in hitter! Ha? Sati ko. Duki dan. Basta gris ito. Oo, pwede siyang uli. Di ba? Gulaban. Net na. Ganit na. Ako busog na pa. May cylinder. Net. Init na. Wala lang tubig. Tama yun. Kaya yung mga ilang Ano tayo yan? Di mo na may binignet. Di mo na may kamatik yun. Pagkaan pa mo bet ko. Labandan. Lagi ka akin yung tampo sa YouTube channel. Cek ba? Ay, ko sa take on. Ima. Bye!